everyone! Welcome back again to my YouTube channel. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and don't forget to click the notification bell para ikaw ay updated sa mga i-upload na mga videos. Ayan guys, no? Today's video or tonight's video ay gagawa po tayo ng ice cream! Ayan guys, no? Dahil mainit ang panahon at syempre ang kasama natin dito sa ating tahanan ay ang ating mga junakis, ang ating mga anak. Ayan, so kailangan mag-create tayo ng something na kakaiba naman, di ba? Hindi na tayo bibili sa labas. Kung ano na lang po yung mga nandito at na-stock or nabili sa grocery, ayan, yun na po yung ating gagamitin. So, ang gagawin natin ngayon ay yung simple ice cream lang muna. Start na po tayo ng ating gagawin. So, tapusin po natin ang video na ito. Ayan guys, no, hanggang dulo para malaman natin kung paano gawin ang ice cream. Dalawang ingredients lang guys ang ating gagamitin. So, ito na nga yun guys. At saka ito. Ayan, magnolia po yung meron dito sa amin. Ito try po natin kung anong lasa ng magnolia. Ayan. Ayan, libre promote. Ayan, so ito po ay binili namin, hindi po kami sponsored ng Magnolia guys, no? So binili po namin ang Magnolia, ayan. So, ayun nga po guys, no? Try po natin kasi wala na pong ibang mabilihan. Ito yung gagamitin natin, yung cowbell na kondensada. Ayan, itatry po natin. Hindi rin po tayo sponsored dito guys, pero ito yung gagamitin natin. Kasi ito lang po yung meron tayo dito ngayon sa bahay. So, 2 ingredients na yan guys. Ayan, antayin natin kung ano yung magiging kalalabasan ng ating ice cream. Dalawang all-purpose cream, isang cowbell na kondensada, isang container para sa lalagyan, vanilla extract or optional lang po ito, mixing bowl, and syempre kailangan natin ng electric mixer. Una ibuhos natin ang cream sa mixing bowl, yung dalawa po guys ha. At saka guys, take note lang po natin, kailangan i-chill po natin yung cream. Mas maganda po siyang gamitin kaysa sa yung ganyan na hindi siya naka-chill. So, syempre, haluin natin gamit ng electric mixer ng 15 to 20 minutes. So, tapusin lang natin ng 15 to 20 minutes, guys. Ayan, sige lang po. Siyempre, pagkatapos nating haluin yan guys, ilalagay na natin yung gatas. Ayan. Sige, lagay mo na yung gatas ate. Ayan. Add condensed milk and mix to 10 minutes. Diba? Sige, simutin natin guys yung nasa loob ng lata. Sayang din kasi guys, diba? At saka makakadagdag pa rin ng panlasa yan. Ilalagay na natin yung vanilla extract. At syempre guys, no, nasa inyo po yan kung gaano kadaming gatas ang ilalagay ninyo. Pwedeng kalahati lang nung nasa lata o yung isang lata po. No, depende po sa panlasa po ninyo. Kung gusto nyo ng matamis, okay na po na ilagay ninyo lahat. Pero kung hindi, ayaw nyo naman po ng matamis, ayan, so kalahati lang po yung ilagay ninyo. Ayan, syempre pagkatapos mo natin gamitin ilagay yung kondensada, haluin po muli natin hanggang sa makuha natin yung texture. So, ayan na nga guys, no, natapos natin yung mixture natin. So, ililipat na natin sa isang lalagyan.
Sige, ilagay lang po natin lahat para simutin natin yung nasa mixing bowl. Ayan. Pagkatapos niyan guys, syempre tatakpan natin. Ayan. At ilalagay natin sa freezer. After po natin mailagay sa freezer, ayan, overnight po natin siyang ilagay sa freezer. At kinabukasan po natin, matitikman natin yung ating ice cream. So, ayan, ilalagay natin sa freezer. So, ayan na nga guys, yung ating ginawang ice cream. So, bukas po, titingnan natin kung ano po yung magiging result ng ginawa natin. So, abangan na lang natin bukas. Papakita natin kung ano yung yun na hiyaan natin. I-refrigerate natin ng 6 to 8 hours or overnight. So, see you. Ayan na yung ating ice cream na nagawa. Ayan. So, and guys, sigurado magugustuhan ng inyong mga chikiting, ng inyong mga anak, ang homemade na ice cream na ating ginawa. So, tikman na natin guys at tayo magsalin sa isang lalagyan para matikman na natin ang ating ginawang ice cream. Ayan na guys. So, nakikita nyo ba guys, diba? Yung kanyang texture medyo malambot guys, diba? Wow, ang sarap-sarap naman yan ang ice cream na ito. If you like this video, give me a thumbs up and don't forget to share, comment, and subscribe. And click the bell button, guys. So, see you on my next one.